Malas nga naman talaga, ayaw gumana ng washing. Ayaw. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Kick. Hey, hey, hey. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Ano to, mami? Tetestingin na po ni mami. Alis yan, alis. Baba mo. Mami, ano to? Malakas yung ikot eh. Ganda. Ano to, mami? Pang heavy. Para? Dito pupunta ko, Beth. Ah, isa-bisa. Hindi ganyan. Ang ganda, mami. Hindi po mainit. Lalagak. Ano ibig sabihin nito? Heavy. Papaikutin. Ito, ano naman Itong to? mabigat, ito normal na ikot. Ano naman to? Eh di hindi ko alam naman. Ayun na, ganun lang. Ganun na ikot niya. Ganun lang. Ano to? Oo. Ano to? Yung mga ano lang. Mami, ano to? Halimbawa yung mga synthetic na mga damit, gano'n. Yung tanggal. Ano? Stay na yan. Yung madulas. Tela. Dito ko. Synthetic. Hindi ka nahihirapan? Wash. Hindi ka nahihirapan? Hindi.
Mami, wala ka ng pasok bukas? Wala na. Ito po yung kapitbahay. Kaya po, please and like na po. Mahirap na po kami. Mawa. Wash time. Ito yung sa dito. Wash brain selector. And itong pang-ikot-ikot-ikot na tayo number. Wash timer. May papasok na tubig. Yun! Ingay. Nagulat ako. Yan. Mami! Ano sir? Ganyan. Ulitin mo, mami. Dire-diretso. So, pagka normal, yan, isang ganun lang. Mami! Ikot lang. Ano yun? Paano kapag tinatangad ka? Parang 360 ikot lang. Pagka hindi. Yan. Kapag brain, lalabas siya doon. Lalabas yung brain. Ito! Mami! Ah, Ito naman yung timer. 7 kilo ang capacity na Mami! ng mga damit na pwedeng Mami! Mami! wash